Alam niyo po mga kapatid na sa panahon po natin, ito po dapat natin pinakainan na gawin ang mananangin. In fact, isa po sa mga unpopular, hindi siya pwede po wala. Isa po sa pinaka-unpopular na ayaw pag-usapan ay yung pong giving at saka prayer. Okay. Giving and prayer. Ano po pinaka-unpopular? Meron ba itong brad? Yung ano po, may tatakpan yung limang. Hindi ko tatakpan ako. Yeah. Okay. Ito ba yung sensor niya? Ayun. Okay. Hindi na po tayo magtuturo about formula of an effective prayer pa o answered prayer. So, meron po tayong katanungan. Tagal mo yata. Hindi siya nakaset sa ano eh. Hindi siya kasi. Oo. Kasi laptop, sila desktop. Kaya iba. So, iba yung ano niya eh. Masaya ba kayo dito? Masaya ba kayo? Amen. Ano yun, ang ginawa po ni Lord ng tao, meron po tayong, lahat po ng nilalang ng Diyos, meron po siyang nilikha na spiritual atmosphere para po tayo mabuhay. Nilikha po ni Lord yung isda. Nilikha niya po yung tubig para po mamuhay ng isda. Yung mga ipon sa parang, nilikha po ng Diyos yan. Lumikha po siya ng mga kalawakan upang mamuhay ng malaya ang mga ipon. Pero alam niyo po ba kung ano ang spiritual atmosphere ng mga tao para mabuhay? Alam niyo po ano? Presensya po ni Lord. Doon lamang po tayo pwede mabuhay. Ngayon, dahil marami tayong imbitahan, wala sila, malas nila kasi magpaparapol si Pastor mamaya. Wala sila. Diba? Ngayon, gusto ko naman i-congratulate yung sarili nyo dahil nandito kayo. Sabi na, masarap daw mag-pray, pero mas masarap sa kama. Pero po rin ng Diyos, papalat tayo, hindi tayo eh. Diba? Tingnan po natin. Okay lang? Ano ba sa prayer? Ano o ano? Ano ba yung ano? Sa umpisa na tayo. Mag-i-ending pa tayo. Ba't kaya natin ending tayo, tapos magtapos tayo sa umpisa doon? Pwede ba? Okay lang. Yung mga tao, babalikan ko rin. Okay, may question na po dito mga kapatid. Bago tayo mag-umpisa. May question dito. Ano mo sa question? Masaya ba kayo? Amen. Sigurado kayo? Amen. Papawis na. Kaya ako sa pag-atis sa Pilipinas kasi talagang may nakaharap sa akin eh. Ayan, lumabas din sa baka. Yan yung picture ko, bata pa ako eh. May tanong po rin mga kapatid. Pag ayaw na mag-ano, hindi yata abot sa... Kasi nakatago dito. Okay. Ayun, lumabas din sa wakas. So ba yung... Ano yung pala? Does God answer prayer? Alam niyo po, 2013, kalagitnaan. Maybe pipray po kayo mag-asawa, takal. Gusto lang po namin i-give up. Pero pagpasok ng 2014, January, nag-declare po kami New Year. Bigla pong nasagot ang prayer. And sabi ko, nung una, talaga pag si Lord talaga ay bingi. At hindi nakakarin ng mga panalangin ng kanyang mga anak. Ito po yung unang logo sa akin. Does God really answer our prayer? Alam ko marami sa atin ang nanalangin, pero marami namang nangihinawa sa panalangin. So, tingnan po natin dito mga kapatid. Huwag aalis yan. Diyan ka. Okay. Ayan. Ito po bilis sa atin eh. Spend a lot of time in prayer. The question is, nag-spend ba tayo ng mahaba bang oras sa panalangin? Spend a lot of time in prayer. Always be watchful and thankful. Bakit daw po? Sabi kasi sa Ephesians chapter 6 verse 12, prayer is essential daw po in this ongoing warfare. We are living in a time of war. Ano yung ba kung nagbabasa po kayo na inaabangan yung mga current events ngayon? Papunta na po tayo sa ending eh.
In fact, we are living in the last days. Hindi ko po alam kung nasusundan niyo po mga current events ngayon. Pero kung titignan po natin mga kapatid, papunta na po tayo doon. Prayer is essential. Kinakailangan daw po ipanalangin sa panahon na to. We need to spend time in prayer. Always be watchful and thankful. Now, tingnan po natin. Ito pong talatang ito, ikasunod niya, tingnan natin ha. Ito, sabi po ni Lord dito, no? Tatanong ako nun eh, does God really answer our prayer? And then sabi, nabasa po ito mga kapatid 1 year ago. Sabi, titignan ko po eh. Ang sabi ito, sa Mark chapter 5, sabi ito, there happened to be a large herd of pigs. May mga baboy, pigs. Demonyo po ito, isang legion po ito mga kapatid. 2,000 of them feeding on the hill nearby. The evil spirit begged Jesus. Okay? Nababasa niyo ba? Ano po yung request ng mga baboy? Ano po yung request nila? Send us into these pigs, into those pigs. Let us go into them. And verse 30, ito po sabi ng Lord, Jesus granted the request. Tama ba yung nabasa niyo? Ito tinatanong ko sarili ko. Lord, bakit yung demonyo nag-request granted? Ngayon tatanungin ko kayo, kanino ba kayo anak? Sinang Lord? Lord of the Rings? Eto tanong, kung yung mga demonyo nag-request kay Lord, and Jesus granted their request. Granted ba? Ayan, tanong, anong dahilan para hindi i-grant yung ating panalangin? Amen. Tama ba yan? Tama ba? Amen. Message interpretation. Voice po yung voice. Hindi po natin with verse. Okay. Ito problema din. Sabi ni Lord, kapag may dalawa raw nag-gather sa atin, sa kalagitnaan, when two of you get together, dalawa pa tayo nag-get, dalawa? Nakikita sa dalawa, di ba? At all on earth and make a prayer of it, my Father in heaven goes into action. Underline this word, my Father in heaven goes into action. And when 2 or 3 of you are together because of me, you can be sure that I'll be there. Nandito ba si Lord? Amen. Higit pa tayo sa dalawa. Amen. Okay. Sigurado yun. Amen. Ang sabi dito, my Father in heaven goes into action. God is a God of action. He's a man of His word. Pag sinabi niya, talagang gagawin niya. So the problem is, mga kapatid, ito. Okay? Many people believe in prayer. Ayan. There are many people who, they talk about prayer, they believe in prayer, they explain about prayer, they teach about prayer. They love to talk about prayer. In fact, they believe in prayer. They share the good things about prayer. They teach about prayer. Mas magaling pa sa amin ng pastora niyo. But the problem is, few people actually take time and pray. Amen. Naintindihan niyo? Amen. Alam mo, kahit demonyo, alam ang panalangin. And even, kahit mga demonyo, they do believe in prayer. But they don't pray. So if they don't pray, at ang mga anak ng Diyos ay naniniwala sa panalangin pero hindi nag-pray, edi pareho tayo ng demonyo, pareho na tayo. Amen ba yan? Agree ba kayo doon? Maraming naniniwala sa panalangin eh. Pero may bilin si Lord, ang sabi ni Lord, ito sabi ng Panginoon, the world is full of so-called prayer warriors. Maraming prayer warriors sa church eh. Who are prayer ignorant. Wow, pwede pala yun, na prayer warrior ka, pero ignorant ka. Hindi po ako nagsabi, mga kapatid, si Lord. The world is full of so-called prayer warriors who are prayer ignorant. They are full of formulas and programs and advice. Peddling techniques forgetting what you want from God. And don't fail for that nonsense. This is your Father who you are dealing with, and He knows better than you what you need. And underline this word, with a God like this loving you, you can pray very simply.
So marami palang prayer warriors church, pero ignorante sa panalangin. I'm sorry to say this, but I don't believe in the right formula for an effective prayer. There is no such thing na mayroong epektibong formula for the right prayer. The problem is in the heart. I do believe kung tama ang puso, tama yung panalangin. Pag mali yung puso, mali ang panalangin. Tama ba yung mali? Kasi kahit ang dami mong magandang panalangin, pero hindi tama ang puso, tama ang panalangin. Ang mali ang panalangin. Tama ba? Amen. And this is the heart of prayer. Bago po tayo manalangin, gusto ko mag-i-honest po tayo sa sarili. Sabi ko sa Hebrews mga kapatid, tayo daw po ay mahubutubad sa lahat ng ating Diyos sa buhay. Wala po tayong pwedeng tago. And this is the heart of prayer. Magkaroon po tayo ng evaluation sa sarili natin bago po tayo manalangin mamaya. Sabi nito, guard your heart more than anything else, for it is the wellspring of life. You need to guard your heart. Bantayan po natin puso natin. Bakit po? Sabi sa Jeremiah, napakadaya po ng puso. Napakaganda ng panalangin mo, pero kung di tama ang puso, mali din po ang panalangin. Sayang po pagod natin dito. Nagpagod lang po tayo dito. Bili po sa akin ni Bishop Francis sa Disneyland. Kahit anong mangyari, suportahan mo si Pastor Admin sapagkat mahirap magpastora ng naging biyuda. Sabi ko, Pastor, una po siya sa aking listahan. Pinagpipray ko, dumating panahon, muling kumatok. May kumatok sa kanyang puso. At makita siya ng panibagong lalaking mamahin. Yung po sa Amen. kahit anong yan. Bakit pababayaan si Pastor? Just pray for her. Sabi ko, Pastor, Bishop, kahit hindi mo sabihin, I'm praying for her. Sabat alam ko po ang longing ng isang nagpapastor na nag-iisa. Mamaya may tatanungin po ko sa inyo. Sabi ni Lord, guard your heart. Sabi sa Jeremiah, ayaw na. Hanggang dyan lang tayo. Next time na po tayo. Yung isang verse tayo lumabas. Ayaw. Patay lumabas. Hindi ko alam. Sino ba depresya? Ikaw yung computer. Yung gumawa. Ako pala yun. Guard your heart more than anything else, for it is the wellspring of life. Sabi sa Jeremiah mga kapatid. Ano sa Jeremiah doon? Meron yan eh. Madaya daw po ang ating puso. Ha? Ha? Ano naman ba? Ayaw talaga. Ayaw nga. Kulang tayo sa panalangin. Di ba? Sa oras nga po pala ito mga kapatid, may kasabay po tayo, may prayer fasting po sa Itabasi. Sabi ko, meron po kami joint prayer rally. Sumabay po kayo mga kapatid sa prayer fasting. Sa Pilipinas po mga kapatid, ongoing po yung prayer namin doon, 90 days challenge. Hindi ko po may implement sa Japan dahil baka mag-alis ang lahat ng membro. Baka maiwanan po silya. Sapagkat dito po sa Japan, the spirit is willing, but the flesh is eating and sleeping. Yan po problema natin dito eh. Kaya nga po, mas parang ayaw mo manalangin, mas kailangan mo manalangin. Tama ba yun? Now, tingnan po natin the heart of prayer. Dapat pala dito, gagalaw bro. Gagalaw dapat ano. Ayan, buti lumabas. The heart of prayer. So, magkaroon po tayo ng konting self-evaluation. I-assess po natin ating mga sarili. Eh sabi natin kayo na mga kapatid, wala naman pong natatago sa Diyos. Lahat po tayo ba? Labas po yung puso natin. Tama ba yan? Amen. Eh tingnan po natin, magkaroon po tayo ng self-evaluation bago po tayo manalangin. I do believe that prayer, ayaw pa rin. Ano nalangin mo, sir? Walang tayo sa panalangin mo sa inyo. Kailangan yata. Wala ka lang, sir. Prayer pa lang eh. Hindi pa. Kailan ba ako lumos dito para lumos yan? Okay.
tayo. Balik mo. Dito mo tayo sa kabila mga tayo. Ayaw nga lumabas eh. Ayaw talaga. Oh. Tayo lumabas. Yung H po niya mga kapatid is humility. Meron pa tayong pusong nagpapasakop sa Diyos. Yan ang tanong. Meron pa tayong pusong willing na mag-humble kay Lord bago po tayo malangin. Yan ang tanong. Kasi po, hindi po talaga papakinggan ng Diyos ang sa panalangin punong-puno ng pride. Ano ba yan? Ano yung E rito? E is for enthusiasm. May sigla ba kayo pumunta rito? May kagalakan ba puso nyo? Ayun. Ayun, sa wakas. Nag-i-intercede si Monsignor, effective. Kailangan pala ito, intercede ka dito eh. Ayun, ayun. Para kailangan. Enthusiasm. Ibig sabihin ganito po yan. Alam mo pagod para sa trabaho? Alam niyo ba the word enthusiasm from the word entheos? Ibig sabihin po, God possess. Kinasiyan ka ng Diyos, hindi po ng demonyo, kaya kayo nandito. Masaya ba kayo? Nandito kayo? Amen. Sigurado kayo? Amen. Amen. Kasi pag wala na po kasiyahan ang puso nyo sa ginagawa nyo, ininay. Ngayon, tanongin ko kayo. Masaya ba kayo? Tanongin yung pastora nyo, masaya ba ang pastora nyo? Pastora, masaya ka ba? Pastora, masaya ka ba sila naging membro mo? Amen. O, tanongin ka naman nila, masaya ba sila? Amen. Ano yung parang sabi ko? Tinanong ko yung mga Jesus chat eh. Sabi ko sana, masaya ba kayo? Masaya ba, masaya? Tanongin niyo ako. Tapos masaya ba? Hindi. Masaya ang masaya. Hindi masaya. Bakit yung sabi to? Kapag yung ginagawa niyo mga kapatid, wala na pong kagalakan sa puso niyo, kahit yung konting bagay na yung simple lang ang bigat. Amen. Naintindihan niyo? Amen. Nung kaya ako nung October 13, November, gabi-gabi kinukulita ko ng mga world leaders ko sa Pilipinas. Ayaw ko lang sabihin kay Bishop, baka pagalitan, pinababalik ako sa Pilipinas. Sabi ko pag-pray niya, dahil pag wala ng kagalakan ng puso ko, wala ng apoy sa paglingkod sa Japan. Hindi makikita sa Japan, babalik ako sa Pilipinas. And bakit yung sabi sa inyo to? Kahit anong pagod ng katawan mo, kapag merong apoy sa puso nyo, may enthusiasm sa puso nyo, that you are God-possessed. Kapatid, kahit anong hirap ng buhay, kahit ang lamig, hindi ka nagkakasakit na, may kapunsyo ka, may cancer ka. Alam niyo, yung aming nasa anniversary namin, yung aming cancer survivor na stage 3, gumaling. Naku, nauna sa mga membro. Amen. Ganon katindi. Naiinsulto yung mga normal. Samantala niyo may cancer, ang sa church. Naiinsulto sila, bro. Pero umuwi, bilay ganyan, cancer survivor. Lumalakad ng 2 hours before ng service na sa church na. Oh, sabi ko, kung hindi ka kinasiyan ng Espiritu ng Diyos, wala ka rito. Ngayon, tanong niyo yung sarili niyo, masaya ba ako nandito ako? Tingnan niyo yung puso niyo, masaya nga ba ako nandito? Masaya, masaya. Yan tanong. Proud ba kayo sa church niyo? Amen. Huwag niyo kahiya. Pag tinanong kayo, sino pasok niyo? Sabihin niyo, huwag kayo mahiya. Ano ba kaya? Amen. Be proud of your church. Amen. And be proud of yourself. Minsan pag sinabi mo, ay, ang galing-galing mo, ha? Ang galing-galing mo. Hindi ako yun. Isipin mo. Plastic. Di ba? Kaya tayo mga Pilipino, okay ka lang, okay na ako, pastora. Pero sabi ko, ang dami saksak ka. Plastic tayo eh. Ano ba kayo? Hello? Kasi ba ako ito? Alam niyo, pagkasabi Sabado, pinaprogram ko na sarili ko eh. Na sasamba ko, walang pwedeng bumisit ang araw ko. Walang pwedeng bumatrip sa akin. Bakit sino? Sabi mo yung ba? Bakit pwedeng bumatrip? Ha? Ang tao pwede lang, sumila ang araw mo, ikaw. Hindi mo demonyo. Ang tanong, meron bang enthusiasm sa puso mo para sumamba, para mag-pray? Pag hindi mo lang alam, pagod na pagod ako. Bakit? Ikaw lang ba tao rito? Ikaw lang ba bakit kayo sa akin manhid? Di ba yung excuse natin eh? Di ba gano'n? Pero mga kapatid, yung taong possessed by God, maniwala kayo. Aputol ang ulo, hindi atakbo. Aputol ang paa, hindi atakbo.
Ganon talaga ang taong talaga puspos ang Espiritu ng Diyos. Tanong niyo yung sarili niyo, may kagalakan pa ba ako kaya ako nandito? Sigurado ko sa sarili ko, masaya ba ako sa pagdating ko rito? Masaya ba ako sa mga? Hello? Amen. Magpakatotoo pa tayo. Amen. Ha? Sigurado kaya? Amen. Alam niyo yung isang kwento ano? Yung isang kwento na isang Kristyano hindi nag-pray? Tinay siya ng pastor niya, where are you? Sabi niya, sorry po, pastor, nasa safari park po ako. Bakit? May liyoko po, hindi po ko abot ngayon. May prayer rally ngayon, hindi po, pastor, gumini. Ayun, pakasama sa presyo sa safari park. Picture. Nasa ko sa iyo. Bumaba na, sabi doon, don't open your window. Natuwa, malayo naman Leon. Delikado ako eh. Hindi, malayo, picture. Hinamon ng Leon, tumakbo siya. Pagtakbo niya, nakapunta sa bangin. For the first time, naalala niya, naku, may prayer rally pa lang ngayon. For the first time, nag-pray siya, Lord, gawin mo kong Kristyano ang Leon. And God answered his prayer. Pagdilat niya, nakaludang Leon. Nag-pray. Pilangin ganyan. Sabi ng Leon, Lord, bless this food. In Jesus' name. Amen. Hindi kasi nag-pray. May prayer rally na doon sa Asabi. Kaya ako siya magkakahin para sa akin. Ha? Nandiyan ba kaya? Amen. Alam niyo po, one good action is better than 1 million intention. Amen. Naintindihan niya? Naintindihan ko natin yung A. A is about attitude. Ito tanong. Siya sa ating buwag yung puso natin. Ano ang attitude natin sa panito? Kayo ba ay nakumpel? Maestro. Tingnan mo natin. Kayo ba ay naitulak? Are you compelled? Yan. Tinulak ba kayo kaya ka nandito? Kung tinulak ka, anong nagtulak sa'yo? Yun. Pangalawa, confused ka, tinumpa ka kaya ka nandito. Hindi ko alam, Pastor Robert, ako nandito. Sabi may parakol, ilipabingo ka na nandito. Prayer na pala to. Confused ka, di mo alam ba't gano'n, may prayer, wala naman. Or are you condemned? Tinakot ka kaya ka nandito ngayon. Alam mo, ganyan-ganyan yung kapitbahay ko. May prayer rally kami. Hindi umatay. Ano yan? Nakpatay naman ka. Tinakot ka lang kaya ka nandito. Or are you called to pray? Tinawag ka talaga ni Lord. Tinawag ko ni Lord, kailangan mo pray dito. Kaya sumasupportan ko, Pastor. Kaya alam ko, baka last day na to. Hello? Amen. Nandiyan ba yan? Amen. Talaga mo, tinawag kayo? Amen. To pray? Tinawag. Hindi kayo pinangakuan? Pinupak na. Ha? Hindi kayo pinangakuan ni Pastor na, ay, meron kayong round trip ticket sa Goy Eki. With free McDonald's. It's a grace. Ha? May Starbucks kayo. Walang pangako, di ba? No. Hello? Amen. Amen. Tingnan niyo mga batang sarili natin. And then next is, meron pa tayong repentant heart. Meron pa tayong pusong willing magpatawad at humingi ng tawad. Meron pa pakinggan ng Diyos at ang pusong hindi humingi ng tawad at hindi nagpapakamaba sa Diyos. Mas lalo naman hindi nagpapatawad. Hello? Napatawad niyo na ba yung mga lumugso ng puri niyo? Mga sumimsid ng yung mga baho? Napatawad niyo ba? Yung mga nakasakit sa inyo? Napatawad niyo na ba? Yung mga nag-chismis sa buhay niyo, pinatawad niyo na ba? Mahirap po kasi nag-pray tayo dito, tapos sama-sama tayo, tapos iba tayo puso na. Hindi po tayo papakinggan ng Diyos. Mahirap po yun. Sana nagkalanan tayo sa araw. At nag-Starbucks na tayo sa minapala pa tayo. Ano ba? Amen. Gaano kayo kabilis magpatawad? Yan ang tanong. Kung bukas, ito na uling araw niyo, sino yung unang taong maaalala niyo sa oras na ito? And last, thankful heart. May puso ba kayo magpagpasalamat sa Diyos?
Nagpapasalamat ba kayo sa pastora niyo? Amen. Lagi mo siya sabi na, Pastora, masaya mo ba? Alam niyo, bibigyan ko ng sikreto. 2000 last year, alam ko po ang papasin ng pastora niyo. Bisa nakita ko sabi, ikaw pakita ko. Sabi, naku, Arlie, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa. Sabi ko, tingnan mo naman talaga si pastora. Ang simple lang ng kanyang kaligayahan. Dali mo lang sa abe. Pakainin na niya sa Jolly Pasta. Tapos pagkatapos mag-asa, masaya na po si pastora. Nandiyan ba kaya? Huwag niyong kakalimutan laging tanungin, Pastora, masaya ko ba sa amin? Bakit mo naman naitanong? Kasi nalulubos na buhok niyo eh. Nandiyan ba kayo? Bigyan ko ba ng sikreto mga kapatid? Ito sabi ko sa mga taga JCS, sa pinapasara ko sa Biblia, sa Qmart. Ito sabi sa nila, kung sino mang papalit sa akin dito, sa Pilipinas. Kapag masaya ang pastor, masaya ang church. Amen. Pag malungkot ang pastor, malungkot ang church. Isipin mo, pastor, malungkot. Ang tuturo niya, alam niyo, puro kapighatian. Tama ba yan, pastor? Amen. Pero pag masaya, pastor, naku, matindi ang panalangin niya, matindi ang preaching niya. Kaya lang niyo pasayahin. Ito tanong, kailan niyo huling pinasalamatan ang pastor? Yan ang tanong. Pastora, salamat sa buhay mo, ha? Dahil sa'yo nandito ako ngayon. Hello. May tao pa ngayon. Para kanya ito ko lang ulit po. Nandiyan ba kaya? Amen. Kailan niyo ulit pinasalamatan? Yung asawa niyo. Sa mga pag-asawa, kailan niyo ulit sabihan, I love you, asawa niyo? At saka na, pastor, nung kasal na naman kami, pinasalamatan ko siya. Siguro pag naghihinga naman na lang siya. Ano na yan? Maano man lang pagbabasa dito sa pulpito eh, pastor. Salamat sa buhay mo, sabay kamay. Yung pag kami mo ganyan, may nakatiklot na pa. Prayer press pala yun. Papaprem kami. Hindi niyo? Be thankful mga batid. Ano mo sabi mga batid? Ang isang puso na hindi kaya paliman ng demonyo, ng binihi, ng bitterness, discouragement, frustration, alam mo ano? Pusong mapagpasalamat sa Diyos. Amen. Pasalamat po kayo sa church niyo. Pagpasalamat niyo. Noong ako sa Pilipinas, ang dami kong nakitang pastor na nagpapastor sa ilalim ng puno ng kamatsili. Nakakalungkot po mga kapatid. Dito, tingnan niyo. Ang plano mo nga po, tingnan niyo talaga. Wala kayong makikita ng pulpito eh. Wala kayong magkasino. Nang galing sa ilalim lahat, talabas nyo. Tapos ano, datangpuan, electric chair. Yung pinaka-magaling magbigay ng offering, magkunat pala. May kasamang ha? Tapos may masahe yun, 1,000 volts. Salamat po kayo. Be proud of your church. Be proud of your pastor. Sapat marami sa Biblia wala, iglesia wala pastor. Ano ba kayo? Amen. Ngayon ba natin? Ano ba? Yan. The prayer, the heart of prayer, must be the prayer of the heart. The heart. Bago tayo manalangin, salisikin natin ating mga puso. Sino ba hindi ko napatawad? Patawad po tayo. Pagbabata sa Panginoon. Because we're living the last days mga kapatid. Sa Biblia po nakikita ko eh. Dahil sa Biblia po kami talagang matindi. 1 week prayer fasting po namin sa Ringkain. Namimiss ko na po eh. Dito puro feasting. Natawa ko sa Edabasi. Nagdeclare ako. 7 to 12, mga kapatid. Yan po tayong 1 week prayer fasting. Naku, inulang po yung aming Facebook. Pato ka. Naku, 7 pala prayer natin fasting. Ako, nagbabasa na.
Ano kakainin natin? Ano kakainin natin? Alas 5 pa lang, ano kakainin natin? Kakagulo na. Nag-focus na ng mga brownies, sa mga kung ano, mga cake. Diyos ko, sabi ko, anong ginagawa nyo? Pinaparusahan yung sarili nyo. Minsan man lang sa buhay natin maranasan natin madalas sa Diyos. Ano ba kaya? Alam nyo, we eat at least 7 times a day. But we pray, not once a day. What if, buksan ng Diyos ang ating mga spiritual na paningin? Sino rito ang may kaluluwang malnourished? Do this ka rin sa amin. Naranasan niyo ba umiyak sa Panginoon? Amen. Amen. Naranasan ba pang ipag-pray mga taong nagpabigat ng buhay niyo? Amen. Amen. Hindi na matindi. Yung ipanalangin yung mga tao. Just be honest mga kapatid. Just be honest. Wala mo nagtatao sa Panginoon. Lahat daw po tayo ugot ba't na nakarap sa kanyang kapag. Kapag tayo nagpapakataw sa Diyos, magiging totoo ang Diyos sa atin. Amen. Just be honest. And let's pray. At bago po tayo nalangin, mag-pray po tayo na mag-isip po tayo ng mga dapat natin confess sa Lord. Magkaroon tayo ng prayer of confession. Sino yung mga taong nasaktan natin? Meron ba? Hindi ba ako naging honest? Ako ba yung lagi na lang nagpapapunta ko kumari? At least for the first time, magpakatotoo mo tayo para sa Diyos. Ano ba kaya? Pwede ba tayo tumayo sa nari? Huwag po kayo matakot, hindi ko po kayo patatayuin ng isa pa alam. Let's pray. Tayo po yung muna tayo. Let us confess lahat po na ating mga aspect po tayo. Isipin na lang natin huling araw natin sa lupang ito. This is your last day. Tayo rin na natin. Lord, salamat po Panginoon sa araw po ito. Tunay o Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa kabutihan mo sa amin, Lord God. There is none like you, Lord God, in heaven and on earth. Wala ka pong katulad sa amin, Panginoon. Salamat, O Lord, sa katapatan mo sa aming buhay. Salamat, Lord, sa kadakilaan ng pag-ibig mo sa amin, Lord. Madalas, Lord, hindi po kami naging tapat sa iyo, Panginoon. Hindi po kami naging tapat sa iyong lingkod, Panginoon. Hindi po kami naging tapat sa iglesia mo, Panginoon. Today, Lord, we repent, O God. Kami po ay naghumingi ng tawad sa amin po pag unfaithful sa iyo, Diyos. Salamat, Lord, sa pagbibigyan mo kami, Panginoon, ng pagkakataon. Naitama, Lord, amin po mga maling ginawa sa namin nakaraan. And we choose to forgive, Lord. Mas pinipili po namin, Lord, patawad at magmahal. Panginoon, napakaiksi po ng aming buhay upang kami po ay mamuhay sa kabaitan, kapighatian, Lord God, at kasawian ng aming buhay. And today, O God, mas pinipili po namin, Lord, at pagpalain mga tao na kasakit po sa amin. We ask for your forgiveness, Lord God. At kung sino man, Lord, sa amin dito, O Diyos, na nakita mo may karunihan sa mga puso, kami po ay humingi ng tao, Panginoon. Sa lahat ng aming nasaktan, Panginoon, at ang mga taong nakatisod po sa amin, Lord, humingi po kami ng tawad at pinapatawad po namin, Lord. O Lord, cleanse us, O God, from all our unrighteousness, O God. We give you praise, Lord. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong patawaran ng Diyos. Confess our sins, O God. Kung sa aming katabi, sa aming paligid na ito, kung sa aming kapatid ko ito, Lord. Meron po kami nasaktan, O Diyos. Humihingi po kami ng tawad, Panginoon. Lord, bigyan mo po kami, Lord, ng puso magpapasalamat sa halip na puso, panay ang reklamo sa mga pangit sa aming buhay. Turuan mo kami, Diyos, na tumingin sa magandang ginagawa mo sa amin, Lord. Sa halip, Lord, na ituon sa mga pangit sa aming buhay. Lord, napaka-eksi ng aming buhay, Panginoon, upang hindi po kami magtapat sa iyo, Lord.
Help us, O God. Give us His heart like your servant David, Lord. A heart that is willing to forgive, Lord God. A heart that is willing to follow you, Lord God. Lord, salamat, Panginoon, sa aming pong pagtitipong ito, O Diyos. Lord, as we lift our hands to you, God, cleanse us, O God, from all our unrighteousness. Linisin mo kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming nasabi, sa lahat ng aming inisip po, Panginoon, at ginawa. Cleanse us, O God, from all unrighteousness. Alam ko, Lord God, na hindi kami magpapatawad, hindi mo kami papatawarin, Panginoon. And today, O God, as we stand before you, Lord God, patuloy po namin, Lord, tinataas. Ang aming sarili sa iyo, Lord God, upang patuloy mo, Lord, dinisin, Panginoon, sa lahat ng aming kabuuan. Oh God, have mercy on your people, Lord God. Patawad, Panginoon, kung hindi man kami naging loyal sa iyo, Lord God. Kung hindi man kami naging loyal sa iglesia mo, Panginoon. Patawad, Panginoon. And you promise, Lord, na masusunod po namin gagawin ng Diyos sa pagkakapagbibiro sa amin, Lord.